Isang nakakagulat na revelasyon po tungkol kay Arnold Clavio na isang batikang journalista ng GMA7. Kung inyo kasing matatandaan ay nag-ingay etong si Arnold Clavio kamakilan lang mga kababayan at pinasaringan pa niya ang ating Pangulo at sinabing walang diskarte ito. Kaya naman nakalkal ang tinatagong baho nitong si Arnold Clavio. Noong una ay lumabas muna sa mga blind items at mga unverified Facebook post ang mga balitang inanakan ni Arnold Clavio si Sara Balabagan. Natatandaan niyo pa ba si Sara Balabagan na isang menor de edad na domestic helper sa United Arab Emirates na nakulong at nakatakda na sanang sentensyahan ng parusang kamatayan dahil napatay niya ang kanyang among tinangka siyang gahasain. At dahil nag-viral ang mga post tungkol kay Sara Balabagan at Arnold Clavio ay napilitan na ring magsalita si Sara Balabagan mismo at inamin niya na inanakan nga siya ni Arnold Clavio at nagkaroon daw sila ng relasyon noong menor de edad pa ito. Tinuhog daw nitong si Arnold Clavio ang nooy 17 years old pa lang na si Sara Balabagan. Kahit pa'y etong si Clavio ay pamilyado ng tao, may asawa at may mga anak na. Nagkakilala daw ang dalawa noong pumunta si Arnold Clavio sa United Arab Emirates para i-cover ang kaso ni Sara Balabagan. Menor de edad pa kasi etong si Sara Balabagan noong nagtrabaho siya sa Middle East bilang domestic helper. At noong nakauwi na nga siya sa Pilipinas ay pinormahan agad siya ng lover boy na si Arnold Clavio. Sabi ni Sara, kengkoy daw kasi etong si Arn, hindi lang sa mukha pati na sa ugali. At si Clavio pa nga ang unang-unang lalaki ang nagpasyal sa kanya sa Maynila. Dinadala pa nga daw siya sa sine at pagkatapos nun, alam mo na, tut! At umabot daw hanggang 1 taon ang kanilang relasyon hanggang sa naanakan na siya. At kabilin-bilinan daw nitong si Arnold Clavio kay Sara Balabagan na walang aminan. Matagal na panahon daw na tinatago at hindi nagsasalita etong si Sara Balabagan tungkol sa anak nila ni Arnold Clavio. At dahil nga ngayong nakalkal nga ito dahil na rin sa kadaldalan nitong si Arnold Clavio at nag-viral pa sa social media ang intriga tungkol sa kanilang dalawa ay napagtanto nitong si Sara Balabagan na tuluyan na ngang isiwalat ang tinatago nilang sikreto ni Arnold Clavio at humingi siya ng paumanhin sa asawa at mga anak ni Clavio dahil sa kanyang nagawang kasalanan. Bagamat menor de edad pa siya noong ginalaw siya ni Clavio at nagkaroon ng relasyon ay hindi naman daw niya ginajustify ang kanyang nagawang pagkakamali at naisip niyang panahon na rin siguro na liwanagin ito ngayong malaki na ang anak nila ni Clavio. Ika nga, the truth will set you free. At hindi po pera ang habol nitong si Sara Balabagan dahil maganda na rin po ang buhay niya ngayon. Sa makatuwid, doon na nga siya nakatira sa Las Vegas, Nevada sa Amerika. Ang gusto niya lang ay ang sekreto nila ni Clavio ay pakawalan dahil sawang-sawa na siya sa sinasabi ni Clavio walang aminan. Tut!